swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88 panali siguro. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat tayo pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kasama, PCS sa puso ng bayan. Lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to. Kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay. Babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan. May pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso. Nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao. Sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang unang actual draw para sa draw number 3391. Ang kasinyahan, let's play small town lottery. First winning number ay 4. Number 4. Ibabalik po natin ito para sa pangalawang pag-ibig. Ang second winning number ay 8. Number 8, official winning combination for our 12 o'clock noon draw today, April 24, 2025 are numbers 4 and 8. 4 and 8 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Mary